Oh. Naputol na ang kawayan. Ayun yung mga kawayan. Grabe ako, pero gagawin tong lungga ng ahas. Yung mga kawayan na yan. Ang dami. Kailangan mabakod na yun. Sobrang dami. Yan na. Ito na yung tanim nyo. Yan na, oh. Laki yan. Ito pala, oh, nakaliga. Ito pa nito, oh. Ang dami ng bunga, be. Dami nang gumapang din. Nayos ko na kasi yung gapangan. Ito, patola. Sana lumago pa siya. Merong pandagdag sa ulam.
Oh my God. Ang laki. Ang laki. Oops. Let's shoot. Ayan guys, oh. Sarap nito gataan. Tapos may malunggay. Ah. Ang dami. Bawasan natin unti itong tanglad. Yan yung malunggay. Tinatuklap ko lang guys yung mga isang para magbago. Ayan. Ano kasi ito eh. So katulad nito guys pag pinuputol kasi yan, may lalabas naman yan na bago yan. Parang ito din. Ito. Ayan, so ito na yung napitas natin sa garden guys. Tanglad, sibuyas dahunan, meron din siyang luya, malunggay, bantiyong or upo. Yun, so galing sa garden lang lahat guys. Pati yung gagamitin natin na gata ng niyog. Yun. So, nakalibre tayo ng ingredients. Ang binili lang natin ay yung bangus. Ayan guys, so naprito ko na pala yung bangus guys, hindi ko na video. Kala ko naka-on yung aking cellphone, di pala. And then, so inalisan ko lang siya unting mantika, tapos nilagay ko yung sibuyas, kamatis, tsaka bawang. Tapos sinangkot siya ko na yung ating upo. Yan. So, lagyan ko lang siya ng unting sabaw, tapos naragdag ko mamaya yung gata. Yan. So, itong gata guys na ilalagay ko is, chilled ko lang to pero feeling ko frozen na siya. Yan. So, natira kasi ito nung gumawa kami ng ginata nung nakarang araw. Tapos, ito na rin yung ating malunggay at saka sibuyas. So, ang sarap na ng timpla niya guys. Pinapalambot ko lang unti yung upo para hindi mahirapan si mama ang lumuya. Bago ko ilagay yung malunggay at sibuyas. Ayan, so luto na. Kainan na. Super yummy guys. Hey guys, so mga unatan ninyo guys, lami gyud kaayo. As in, alam mo yung lagi kong sinasabi, basta kahit anong ulam na merong gata, talagang nag-elevate yung flavor niya guys. Masarap talaga. Yun, tapos sobrang fresh pa yung mga gulay na sinahog natin. Pati yung bangus, fresh na fresh pa siya. Yung galing sa palengke na bagong talaga. Ang sarap po talaga ng lasa. Talagang papakain ko talaga ng marami. Yun, so, kain tayo guys.
Daghang salamat sa mga naglantaw sa akong video. Kahit unti lang po kayo, pero malaking bagay na po yun kasi kahit papaano merong nanonood. Kahit pa unti-unti lang yun. So, sana dumami pa tayo na sumusubaybay ulit sa channel ko. And sa mga baguhan po, please subscribe to my channel. Comment, like, and share. Yan. So, sa mga baguhan naman po, yung vlog ko po is simple lang po talaga, simpleng buhay dito sa probinsya. Yan, simpleng mga lutuin, yung kaya sa bulsa, at kung ano lang yung meron dito sa paligid namin, sa garden, ganun. Yun, so, sana po mag-enjoy kayo. God bless po. Yan, salamat.